Uy, puro ito na pala yung si Keba. Be! Ano? Ano madugan ako? Kasi ka? Mag-out mo kami, ito namin kami nakaready ng anik ko. Yung ani, bado ko. Bado ko, masubli na lang ko duman pangkawas. Pamunas, masubli na lang ko. Medyas mo. Ano ka susubloon mo pa yan? May medyas ako sa toolbox. Sige na. Naduman ako. Sige na. Ingat. Sisikayabahan mo pala. Sino ako sa ulit? Masulot ko, pili na ni. Naduman ako, magluto ko na lang dyan. Sige na. Sige na. Ulihan si tubig mo pala. Ha? May dala kang tubig. Ay, yung madarlugod yung tubig. Baka tubig na magdan. Laog muna, lagod mo. Baka tubig. May, Tubig. malipot yan. Iyo, malipot. Bakit ko ba hindi palipot-lipot? Ano na iyo? Tayo ba ganun yung manok? Iyo man eh. Diyan ka ba inom? May naman ka mga iyo, garo man iyo. Naiinom man yan eh. Aning manok. Hala ba man ang udol mo? Pwede na yan. Ano ko manok, may paano mo niyo sa kuya? Iyo nga ni. Lamanan mo pa din tubig. Mapa pa lang tubig. Tiglag ko na sa ref. Pinalipot mo, hindi mo lang palang pinalipot. Ulagan mo na lang. May malipot din tubig. Ano na niyo, kada ako labang troping na ulidig diyo, tapos na papaidong mo pa ni. Anong nakakasabot dyan? Ulagan mo dito rin. Ito rin ka dyan, sa manok ini gusto mo kong nariritan. Susupsupan, susurupon mo lang. Madali. Undi ka naman bukas-bukas. Kaysa tumbler. O, di ba? Saling mo abot ko ni. Hala ba ako din mo? Di ko mo yan ikaya. Undi na lang. Wala sila akong may tig. Undi, estro. I-istruan man na. Ano man yan? Estro. Istro mo na. Paano ko naman kaya rin naman? Huwag na kita may labot. Di mo aram. Lalagang ba ganyan estro? Arin, Yan labot. ano man yan sis? Oh, O, dumalan ka na. Kumakawag ka. di na kumadara. O, mamunas mo. Pat holder ba ganun, B? Dumalan ka na. Pasalamat ka. Tinatawan ka. Maduman daw ko baka dagdagan mo pa kung ano-ano. Sige na.